Hey guys! Welcome to Mama's Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. Hey guys! Today on Mama's Boys, Mama Mary's Boys, we will get to know more about Reverend Father Flaviano Villanueva SVD and the AJ Kalinga Foundation. To help us in this interview, we have with us Miss Bianca of the program Sensei on Limang Siglo. Hi, Father. I am Bianca po to replace Miss Karen po for the meantime. And welcome to Mama's Boys po. Please introduce yourself. Maraming salamat, Bianca, sa pag-anyaya sa akin. Ako po si Father Flavi L. Villanueva, SVD, isang pare, religyoso, misyonaryo ng Society of the Divine Word. 16 ng taong pare ng ating simbahan at masaya na naglilingkod, lalong higit para sa ating mga dukha sa paligid. Father, where are you from po? Ako ay pinanganak, tubo at laking Maynila. Pag tinanong mo pang susunod saan sa Maynila, sa Makati, no? Medyo nahihiya magsabi ng taga Makati kasi kadyaw ang inaabot ko dati na, "Uy, taga Makati, Inglesero or sosyal." No? Pero ngayon ay kinikilala natin na bagamat ganon ang sabihin nating stereotype ay maaring din magbunga at madaming maaring ibong ang kabutihan ang galing syudad. You've been in the service po for 16 years. Ang pagpapari po ba yung unang option nyo? Nako, hindi, Bianca. I never dreamt even. Never in the wildest dreams ng aking, kahit na mga lalong higit mga kaibigan ko, no? Ang nais ko noon, tanda ko, ay yumaman, no? Yumaman. May slant pa nga ng konti sa paglilingkod sa bayan. So, hindi pumasok, until I hit rock bottom ng 1995. Doon ako nakaisip na saan nga ba patungo o papunta ang aking buhay. Dala rin ito ng aking pagkalugmok sa bawal na gamot o droga. Kaya unti-unti, marahil naging isang proseso yung aking tinatawag na bokasyon. Ngunit hindi ko maaaring isang tabi na yung ipinunla ng aking mga magulang na binhi ng pananampalataya ang siyang naging sandigan ko doon sa mga panahon ng aking pagkalugmok. Sabi niyo po, lumaki po kayo sa Makati. Saan po kayo nag-aral? Simula preparatory hanggang high school, ako po ay hinubog ng mga Salesiano sa Don Bosco Technical Institute, Makati. At tanda ko sa sobrang saya ko na makapagtapos ng high school, nakalimutan ko mag-enroll ng college hanggang sa huling sandali. Ako ay tinanggap sa AMA, bagamat huli na. At nung nalaman ko na merong ganong klaseng eskwelahan, doon ko tinawag din yung mga barkada ko. So, school buko lang nangyari ng 3 semester hanggang nakita ko rin yung sarili ko na lumalala excuse me, lumalala ang aking drug intake. Nagpa siya ako lumipat
sa isang mas seryosong kolehiyo sa Letran. Doon ay pinagpatuloy ko yung aking pagiging scholar bilang isang manlalangoy at nakapagtapos sa takdang oras ng 1992. Tapos, yun na, nagtrabaho na ako. No. May I ask po, what program did you have po nung college po kayo? Ay, yung ang tanong dyan, yung ano ang kinuha ko nung kolehiyo, no? Ang sinasabi kong madalas noon ay ang kinuha ko yung pera ng magulang ko. Pero seriously, I took up a very finishing course na College of Business Ad and Management. And bagamat kahit ako ay nag-aaral, ako ay scholar at nagtuturo rin ako sa ng swimming. I wanted to earn as early as then. So as early as 16 years old, I was trying to earn a living. Siguro para ma-sustain na rin yung bisyo ko na sinimulan, So I was living several hats as early as then, na nakita ko noong 1995 na walang pupuntahan tong ganitong klaseng buhay. What was the turning point po? The turning point was when I saw myself broke in the literal, physical, mental state na basag ang aking mga relationships, basag ang aking bulsa at career, basag ang aking pananampalataya in the sense na I was living a very hypocritical life. I was serving in church, but the other side was a life of debauchery. And then nakita ko na hindi pa huli. No? So, nagkulong ako sa isang lugar. Doon ako pwede ko sabihin na nag-cold turkey. Tinanong ng nanay ko if I needed a professional help. But sabi ko ay subukan ko munang mag-isa at tignan natin kung saan ito hahantong. We will still be with Father Flavi after a few reminders. Stay tuned on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. You are still tuned in to Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Click that like, share, and subscribe button for more Mama's Boys videos. Also, be part of AJ Kalinga Foundation's missions. Visit their website at ajkalingafoundation.org. Back on our interview with Father Flavi. Maganda yung kwento nung kung saan ako nalagi ng mahigit 1 linggo. Nung kalagitnaan, ito ay isang munting bukal sa Tagaytay. No? Ito ay isang magandang lugar kung saan maaari magnilay, mamahinga at makinig ang individual. Nung kalagitnaan ng aking pamamahinga o sabihin nating rehabilitation, nagtanong ako kay Ate Lily na siya nagmamay-ari ng lugar noong unang panahon. Ngayon ay Missionaries of Charity na. Sabi ko, meron bang ibang lugar na pwede akong mapaglakaran? Kasi para ako nakakulong. So, sabi niya, sundan mo yan, daang yan, at tapat kang sumunod na lakaran yung daan na yan at may makikita kang simbahan sa gawing dulo. At yun ang aking ginawa at nakita ko nga sa gawing kanan ko yung malaking simbahan. At sa aking pagpasok, mayroon dong malaking crucifix hanggang ngayon. At nanatili ako doon
ng ilang matagal na 30 minutos. At dumating ang mga seminarista, inabutan ako ng libro, wari magdasal na sila ng Vespers. Pero what was significant was, I think 4 years after that event, when I first stepped on that chapel, bumalik ako bilang isang postulant. At napagtanto ko rin na doon din ako dadapa para maordinahan bilang isang pare. Ano? So, when I was pointed to that place and obediently followed the voice within, it led me to a place called home na aking pilit na pinagyayaman sa kasalukuyang panahon. Do you consider it as a miracle po na nangyari po yun sa inyo? Miracle, I'd rather use, yes, but miracles happen every day, as they say. So, siguro, beyond a miracle, it's simply listening to the voice within, which, if we would define it, it's our conscience. Na akala nila ang konsyensya ay bumabagabag o kapag may kasalanan ka lang. Hindi. Napagtanto ko na yung tinig sa ating mga puso, yung munting tinig sa ating kalooban, kapag ating pinakinggan, ay may mayaman na hinahandog sa pang-araw-araw. Kaya din po ba kayo nag-SVT? Kasi parang you heard the divine words. Kaya po ganun. Honestly, Biaga, I never heard of the divine word from that moment until nung after ng aking cold turkey, nagpasya akong lisanin ang syudad at nag-volunteer ako sa isang organisasyon ng mga laikong misyonaryo na itinatag ng mga Merinol. Ang pangalan ay Philippine Catholic Lay Mission, na kung saan naman ay benefactor yung aking nanay. So, nung ini-interview ako nung mga lay missionaries, tinanong bakit at paano mo nalaman ang aming organisasyon. Sabi ko, wala na po kasi maibigay ang nanay ko, kaya ako na lang ibinigay. O tinakwil na ako ng aking pamilya, kaya naririto ako kumakatok, magtatanong kung tatanggapin niyo po ako. So doon, at doon ako nagpasyang maghanap o hanapin ang buhay na nauukol o nararapat o para sa akin ba ito o hindi. And after 3 years of, kasi contractual, pagkatapos ng 3 taon, nagtanong ako sa sarili rin. I went through another discernment, which path will I take after 3 years? So, which is what I did. So, merong 4 na daan na inilatag sa aking pagninilay. Yung mag-renew ng contract. Pangalawa, bumalik sa corporate. Pangatlo, hanapin yung aking sweetheart, no? Meron naman akong love life kahit pa paano noon. At pang-4, subukan ng seminaryo. Yung panghuli, yung pinakamahirap ang aking inuna. At sabi ko, tingnan natin kung para sa akin ba ito o hindi. Ano pong na-figure out? Ano pong conclusion? Ito, kaharap mo ngayon. Nandito ako ngayon na maaring magsabi na maaring naging sugatan ang buhay nakaraan ng isang tao. Pero hindi ito ang hindi ito ang dapat maging batayan para sa kanyang kinabukasan. A person's past may be wounded, but this should not determine his
life tomorrow. Yes. You mentioned your past po, Father, and how about this time po? What is your current role or the things that you're doing po sa community ngayon or ministry? Hindi ko pinangarap din, Bianca, na itong kasalukuyang buhay ko ngayon ang siyang maging buhay ko. Kung tatanungin mo ko 10, 15 years ago, ang aking pangarap ay maglingkod sa isang eskwelahan bilang isang administrator at nasa linya ng advertising and marketing. Nandun yung aking sabihin nating expertise na tinatawag. But siguro ang Diyos talaga ay hindi maarok ang kanyang kaisipan. No? Nung dinala ko sa misyon sa Timor-Leste, at pagkatapos ng aking ordinasyon at nagbalik ako dahil kailangan kong alagaan ang aking ina. Ako ay panganay sa 2 magkakapatid. Yung aking kapatid ay nasa Amerika at walang naiwan na mag-alaga sa aking nanay. So, bumalik ako para alagaan siya after 3 years ng pagbimisyon, and then nilagay ako sa seminaryo para daw magbayad ng utang. Kasi yung dating pasaway, dapat maging taga-saway din. At masaya kong pinaglingkuran. Masaya yung buhay ko bilang isang formator sa seminaryo. Don't go away! Mama's Boys, Mama Mary's Boys will be right back, so stay tuned. Hi there! You are still watching Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Please like and share our social media accounts for more updates about Limang Siglo. Also, be part of AJ Kalinga Foundation's missions. Visit their website at ajkalingafoundation.org. Back on our interview with Father Flavie. Masaya yung buhay ko bilang isang formator sa seminaryo. At pagkatapos nun ay dinala ko dito sa Provincialate, sa ating Central House, at pinagkatiwalaan na maging Mission Secretary ng SVD Central Province, pati ang isa pang trabaho ay maging coordinator ng JPIC o kilala sa Justice, Peace, Integrity of Creation. Pagkatapos ng isang termino ay minarapat kong tutukan yung sinimulan nating programa sa JPIC, at I humbly thank the congregation for trusting me to be the mission secretary, but I felt more cold, alive, and meaning. I felt there's more meaning in being with this advocacy sa justice and peace and integrity of creation. So ngayon ay, doon sa panahong yon ay doon natin sinimulan yung programang Arnold Janssen Kalinga Center. At ito ay programa para sa kapakanan ng mga homeless sa ating paligid. Ano po ba yung mga ginagawa niyo po sa AJ Kalinga po? Or you mentioned those things po na ginagawa niyo po? Yung layunin ng AJ Kalinga Center ay we follow the vision of recreating and empowering lives. And to concretize this, we believe that providing care in dignified, systematic, and holistic ways would be our guiding principles. So, by the word itself, yung Kalinga, nandun na yung nakalatag yung programa. Kain, ligo, to recreate one's self-image. Kain, aral, ligo, to reclaim one's self-respect. Nandito yung programa ng ALS or Alternative Learning System. Katuwang niyan ay yung
bukod sa ALS, ay kasama na dyan yung live skills training. And then, kain, aral, ligo ng ayos to make it holistic in order for the human person to restore the self-worth that was lost sa tagal ng kanyang pamamalagi o pamumuhay sa kalye. So ito yung tatlong programa na nagbibigay o hangad na magbigay ng kalayaan sa buhay kalye at magkaroon ng mas makabuluhang buhay kalinga para sa ating mga taong lansangan. May pinipili po ba kayo na tinutulungan or yung mga tao lang po na lumalapit po ba sa inyo? Okay. Isa lang ang ating pinipili para sa Kalinga Center. One has to be a homeless person. Yun lang, ano? Merong mga pumipila na minsan mga kaibigan natin, mga kapatid natin sa paligid na may bahay, pero ipinapaliwanag natin sa kanila ng dahan-dahan hanggang sa maunawaan na ito ay para sa ating mga taong lansangan na kapatid. Ano? And why do we choose this? Siguro, dala na rin nung aking munting karanasan bilang isang nalulong sa droga ng maiksing panahon lang naman. No? Ilan nga ba? Mga 15 taon lang. No? So, maiksi lang. Na nakaranas ng tinatawag na grasya ng Diyos na hindi katapusan ang pagiging lulong sa droga. Kaya hindi dapat patayin eh. Di ba? yung programa, yung adikain o panawagan na patayin mo ang drug addict, hindi nararapat. Hindi tugma sa salitang Katoliko, lalong higit Pilipino, yung salitang pagpaslang at pagpatay o yung pagpapasabog ng bungo ng ating mga kapatid na nalulong. Ano? Ang kailangan nila ay unawa, kalinga, at mga konkretong pamamaraan para sila ay makaranas ng paghilom at ng pagpapanibagong buhay. Kumusta naman po yung organization ngayon? Especially you're helping homeless people and also giving help doon po sa mga tao na parang, yun nga po, nalululong sa masamang bisyo. Yeah. Lumalago. Nakakalbo na ako. Lumalaki siya. Ano? Tanda ko nung 2015 po, nung ating sinimulan ang Arnold Janssen Kalinga Center at nung nagsimula yung patayan ng war on drugs ng Duterte administration ay nakita ko yung sabihin nating kinalagyan ng mga naiwan. I saw the plight of the widows and orphans left behind by the war on drugs. And that prompted me, humbled me even, to create another program for the widows and orphans. And I remember having that rationale that if they will be left behind, they will eventually also end up in the streets. Sapagkat ang pinaslang una ay mga breadwinners ng pamilya, mga kalalakihan. At ang naiwan ay mga kababaihan na siyang pilit tumatayo, nagtataguyod ng kanilang mga pamilya. They have become single parents all of a sudden. So, yung dignified, systematic, and holistic care ng formula ng Kalinga para sa mga homeless ang siyang sabihin nating
nireforma natin upang magkaroon naman ng 7 estado o 7-phase program for the widows and orphans. And eventually, it has become a foundation known as AJ Kalinga Foundation, which has 2 specific programs: Arnold Janssen Kalinga Center, Arnold Janssen Bahay Kalinga for the formation of the homeless, and Program Paghilom, specifically addressing the plight and the support, the holistic support for the widows and orphans of the war on drugs. Join us again next week on the second part of our interview. We would like to thank the following. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jamataray shune!